Ayan, check natin itong unit na to kasi may umaagit dito. Tinest drive ko na to. Yan ang tunog na naririnig ko. So, sabi ng customer, malamang shock daw kasi yun ang sabi sa kanya. Pero ito upon checking, so hawakan natin habang ginagalaw. Ayan, dito natin nararamdaman sa part na to. So, sa stabilizer link. So, marami pwedeng panggalingan ang agit 8. Pwedeng shock absorber, gaya na sabi ng customer, mga bushing or ball joints. So, itong part na to, sa stabilizer, minsan itong pinapanggalingan kahit napakaliit. Yan. Maririnig nyo yung tunog. So, kahit napakaliit niyang parts, so, napakaingay niya pag siya ay nagbigay ng problema. Pwedeng lagutok, pwedeng agit-it. In this case, agit-it. So, tinanggal natin, kinalog natin, wala rin. So, ito talaga yung pinanggagalingan ng sira. So, tanggalin natin ang gulong para mailabas natin tong stabilizer kasi meron pa siyang tornilyo sa taas. Ayan. So, ito natanggal na natin. Kahit dito natin pihitin, talagang napakatigas itong side na to. So, compare dito sa isang ito, napakaswabe. So, pwede natin siyang palitan ng buo o kaya naman, in this case, ang gagawin ko, ilulubricate ko lang siya. Ayan, tinanggal natin ang rubber, yung tuyo na siya. So, tumigas na yung mga grasa. So, makukuha pa naman to sa lubricate since wala pa naman siyang kalog na malakas at hindi siya lalagutok. By the way guys, kapag ito ay kalog na lagutok naman yung ibibigay niyong ingay kahit sa pinong lubak. So, sprayhan natin siya ng WD-40, then galaw-galawin, then after that punas, linisin at apply natin ng grasa bago natin uli ikabit yung boots. So, gawin na sa magkabilang dulo, total nakababa na rin. Okay? So, after that, balik na natin sa sasakyan. Yan, kakabit na natin uli dun sa kanyang kabitan. So, ang isang side nito nasa shock. Then, itong other side dito sa stabilizer bar. Gaya ng sinabi ko, maraming pwedeng panggalingan ng agit 8. So, ang unit nga pala natin ay Hyundai Elantra. So, pwede din itong lumabas sa ibang unit basta may stabilizer link na katulad nito. Okay, so kalimitan nangyayari ito sa Hyundai Elantra. So siguro dahil na din sa design ng parts. So yung mga unit naman, iba-iba ang manufacturer parts. So ganun din, iba-iba yung nagiging sintomas at lumalabas na sakit, although pare-parehas yung parts. So pagkakabit nito, i-secure natin ang hapit kasi kapag lumog to ng kaunti, lagutok naman ang ibibigay sa atin. By the way, habang tumatakbo to, kahit dun sa pinong lubak, tuloy-tuloy, o kahit sa asfalto, kahit walang lubak, basta mag-bounce ng kaunti sa sasakyan, lumalabas yung tunog. Okay? So, yung ganitong tunog, bali niyuyugyug natin na sasakyan at naririnig natin ang ingay, mas madaling hanapin kumpara doon sa hindi agad lumalabas yung tunog. Okay? So mga ganitong problema, kapag gaya na sinabi ko kanina, kapag kaya mo yugyog, pwede pong madaming iba-ibang part na panggalingan. So, habang niyugyog, try hawakan yung mga pyesa, o kaya spray, yung pinagdududahan natin kung hindi siya na kakalas, katulad ng stabilizer, so pwede natin siyang isprayhan muna ng lubricating oil o ng WD-40 para kung mawala ang tunog, ma-sure natin yung parts na yun yung sira. So, yung langit-ngit minsan napakasimple lang sa akala natin pero mahirap hanapin. Minsan nakakapagbigay ng sakit ng ulo bago makita yung trouble na yan. Okay? So, ito nasa purpose loop tayo. So, nailapat natin ang gulong. Then, pwede din natin siyang i-jack. Kaya nayuyugyug natin siya kapag nakalapat ang gulong yan. Binaba na natin yung jack. So, iba po yung ingay na yon. Then kapag nakakabit na yan, nakalog natin, so wala na yung kanyang agit 8. So ito tumutunog na lang yung ating lifter. Okay, kasi nakapatong nga ito dun sa alignment na lifter. So sana makatulong ang video na to sa mga ganitong problema. So paki-like and subscribe na din po ng ating channel. Maraming salamat po. So yan, aalis na si Hyundai. By the way, test drive yan ng customer at sabi nga nila nung bumalik, okay na daw. Yun lang pala ang sira, napakaliit na pyesa pero ang laking ingay.